Mayong adlaw, gabi, buntag, hapon, ug unsa diha bay. It's been 6 months since last na ko nag-video. Last na ko nga post is January 1, 2023, which ingo nga, yes, this is gonna be a good year. But yes, kanang na busy kong maayo niya ni prioritize ko some stuffs like nag-uni ko and human nag-uni ka ng eskwela ba, university na kanang nag-shoot po ko mga weddings and napo ko yung ipang edit and stress. Nasa ko stress kamay kasi yeah, nahagbong ko last sem. So more the stress ko. But anyway, back right now. Kana nagsige na ko ting pahuway maron sa shoot sa wedding. So karon nag-start ko kanang edit sa ko mga tiwasunon mga tiwasunon. Nag-start na sa kog kanang edit og mga videos na ko sa akong bisdakvlagger, English na ko nga vlog. Kani siya Bisaya siya nga vlog. So kani siya nga vlog, wala sa ni siya paki, wala ni siya dili ningon nga tech. Makakita og tech, mag-video na tag tech. Kung makakita tag walay lingaw, mag-video tag walay lingaw. So kani siya murag free rig ni siya nga vlog. So no expectations. But if ever na mudaghan ang mga subscribers, why not? But anyway, I'm back right now, guys, and I'll try to upload more videos. And the thing is, kanang mag-upload kung makaraan ako mga videos katong mga ipang video na ko nga busy ko nga nag-start ko niya wala mahuman. So natay mga vlogs nga mga awkward kanang na-start niya wala mahuman. Nasa vlogs nga nahuman pero pati si kwate kay kanang tawag ni content. But either way, we're gonna have that here in the channel right now while I have more time. And also, in the next few months, travel me to overseas to Thailand and then mauli ko sa Pilipinas after 10 years nga layo ko nga to. So it's gonna be exciting. We're gonna get more videos like this and I hope mga video ko both English o Bisaya. Isod mag-video kay mag-video kag in English. Hey guys, iman mag-video na sa kag Bisaya. Bye, kumusta? Nana. So awkward siya di siya lingaw mo siya kanang compliance ba. But anyway, I want to put more on this vlog. As of now, ang katong mga karaan ako nga vlogs nga gipanghimo nga unfinished or mga mitsagon sa ako ipang post kana siya out of date na siya daghang ko mga vlogs sa mga mga tawag na to ani mga panus kanang wala ni point ba like vlog sa 2021, vlog sa 2018 mga mag-post ko mga vlog nga nanabay pero ay kabala ka kay gamay man kay mo subscribers na ako. Di ba mo makatel sa time. By the time siguro musikat ko, hopefully musikat ko. By the time siguro musikat ko, madaghan akong followers. Kanang muna na siya ng time nga matanaw mo sa mga old vlogs ba? Wala, pagka 2021, nani din ni siya pero gipost ako pag 2023 na di ay. Kaya daghan akong mga backlogs. Doesn't matter kasi wala mo kaya daghang mga followers. Daghan tong followers, it's gonna matter. But hopefully, I'm gonna have fun more in this vlog. And yes, I just wanna start this. Pila na kita minutes. Di makita. 3 minutes na. So, I just want to start this post here just to tell you guys that, yeah, I miss you. Kanang balik na ko. Hopefully, makabuhatag more content and any content and just nonsense content. Yeah, let's have fun. And I miss you guys. Anyway, mura na siya. So, mura na siya. See you around, guys. And if ever gusto mo mga vlogs sa daghan, kanang gusto mo makatabang nako, gusto mo tan-og mga monetized nga videos nako, adto sa akong lain nga vlog sa just search bisdakvlagger or mikel magdaro or bisdakvlagger basta search lang ana niyo makita mo sa naong nako. Muna na akong lain vlog. If you wanna support me, hopefully you're gonna support me. But either way, I don't care about this vlog here because there's nothing going on here. I don't have a lot of followers. I have a bit of followers pero napugos na tingin silang follow. Naku na, Bisaya, follow tani. Ay, wala mo siya point. Wala mo siya klaro. Anyway, that's it. If you have questions regarding tech, mga gears ang gamit, light setup and everything, I can try to help you. But yeah, depende lang sa interaction na to. But most of the times, mag-vlog ka ng mga way klaro ka na, nangyari ko nga rin yan. Na ba? Kaya na-influence man ko sa kung kuan. Inspired ko sa kong migo si sa walang basta ka to siya. Tumigo na ako sa taga Davao. Anyway, wala na siya, bye. See you around and time na ko. Happy na 5 minutes. See you around.